Jocie's Oral. Yan guys, na-arrange ko na ang ating mga napamili sa araw na ito. Bis na, masyadong hindi ko na yung kusina. Abubuntay. Kumain na natin. Spirits. Iwain muna natin ang manipis. Tapos iwa ulit tayo ng isa pa. Manipis. Iwa. Ulit. Kakat na natin. Yan, ganyan. Para maganda ang kanyang pagkakawa. Yan, tignan nyo guys. Yan. Pwede ninyo ihada ito sa ating pasko na pagkain sa dinner natin. Yan. So na guys, nag-iba ko na ang ating spirits. Yan. At ngayon, ilalagay na natin ang ating mga sangkap dito sa ating spirits. Una, ilagay muna tayo ng salt. Sunod, maglagay tayo ng kanin. One tablespoon of soy sauce. 1 tablespoon of garlic, minced garlic. 1 tablespoon of ketchup. 1 tablespoon of balsamic vinegar. 1 tablespoon of mustard.